Aray na aga, magandang umaga pong muli sa lahat. Muli pong nagbabalik ang ugnayan sa Bicol Monday edition. At inyo po kaming mapapakinggan sa DWZR Zoom Radio 8 to 8 a.m. Ganun din po sa PIA Regional Office 5 Facebook at sa aning pang PIA provincial pages ng PIA. At sa dakong ito ng programa, kami po ay inyo rin pong matutunghayan sa Facebook page ng DOH 5CHD. Ayan, sa ano po yan, Facebook din nila at sa Don TV. Ang ugnayan sa Bicol ay base pa rin sa Philippine Development Plan
at agenda ng pamahalaang pambansa sa pangangasiwa ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. At isinusulong po natin dito ang pangkalahatang kaunlaran kung saan nararapat lamang na lahat ng mga Pilipino ay nakikinabang at nabibiyayaan ng tinatamasa nating pag-unlad at pagtaas ng antas ng pumuhay sa angmang bahagi ng Pilipinas at sa angmang sulok ng mundo. Inyo pa rin po ang kasama. Ito po si Marlon Duterte ng Operations Unit ng PIA Regional Office number 5. At sa ngayon naman po, nasa kabilang linya na ang ating mga kasamahan mula sa DOH CHD Bicol. Ayan, mga kasama po natin ngayong araw, si Mrs. Tony Ann Fazon from the Health Facility Development Unit at ganun din si Dr. Aurora Teresa Daluro, ang ating regional epidemiologist para sa ating una, healthcare utilization rate at pangalawa pong pag-usapan natin ay ang COVID update naman. Okay, unahin na natin. Nasa kabilang linya para sa ating ulat sa COVID-19 Bicol update, si Ma'am Hestoni. Magandang umaga po, Ma'am Hestoni, and welcome po sa Ugnayan sa Bicol Monday edition. At dito po sa ating ulat sa COVID-19 Bicol updates. Good morning po. Magandang umaga po, Sir Marlon, at sa Yes, ating good mga morning. nakikinig. Ako po ay magbibigay ng ulat ukol sa healthcare utilization rate as of January 30, 2022. Para sa kabuuan ng Bicol Region, ang mga ospital sa ating rehiyon ay nakapaglaan ng 1,387 beds at 569 beds dito ang nagamit, katumbas ng 41% utilization. Samantala, para naman sa kanilang isolation beds, COVID ward beds, ICU beds at mechanical ventilators ay nananatiling nasa below moderate risk. Ang susunod naman po ay ang breakdown ng COVID referral hospital. Una na po dito ang Bicol Medical Center. Sila po ay nakapaglaan ng 251 beds at 137 beds naman dito ang nagamit, equivalent to 54.6% utilization. Nasa moderate risk po category ang kanilang isolation beds or katumbas ng 69% utilization. Para sa kanilang COVID ward beds, ICU beds at mechanical ventilators ay nasa below moderate risk. Para naman po sa Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center o ang dating Bicol Sanitarium, sila po ay nakapaglaan ng 63 beds at 41 beds naman dito ang nagamit, which is equivalent to 65.1% utilization na nasa moderate risk category na po. Nasa high risk or katumbas ng 77.8% utilization ang kanilang isolation beds. Para sa kanilang COVID ward beds, ICU beds, at mechanical ventilators ay nananatiling nasa below moderate risk. Sunod naman po ang Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Sila po ay nakapaglaan ng 198 beds at 97 beds naman po dito ang nagamit or katumbas ng 49% utilization. Nasa moderate risk na po ang kanilang ICU beds o katumbas ng 63.3% utilization. Samantala, para sa kanilang isolation beds, COVID ward beds at mechanical ventilators ang nananatiling nasa below moderate risk. Sunod naman po ang healthcare utilization rate sa bawat probinsya ng rehiyon. Unahin na po natin ang probinsya ng Albay. Ang probinsyang ito ay nakapaglaan ng 22 beds at 5 beds dito ang nagamit o katumbas ng 22.7% utilization. Samantala, para sa kanilang isolation beds, COVID ward beds, ICU beds at mechanical ventilators ay nasa below moderate risk. Para naman sa probinsya ng Camarines Norte, ang probinsyang ito ay nakapaglaan ng 176 beds at 37 beds dito ang nagamit o katumbas ng 21% utilization. Ang kanilang isolation beds, COVID ward beds, ICU beds at mechanical ventilators ay nasa below moderate risk. Para naman sa probinsya ng Kamsur, ang probinsyang ito ay nakapaglaan ng 14 beds at 1 bed dito ang nagamit o katumbas ng 7.1 utilization rate. Samantala, para sa kanilang isolation beds, COVID ward beds, ICU beds at mechanical ventilators ay nananatiling nasa below moderate risk.
Para naman po sa Catanduanes, ang probinsyang ito ay nakapaglaan ng 68 beds, 29 beds dito ang nagamit o katumbas ng 42.6 utilization. Nasa high risk na po ang kanilang isolation beds o katumbas ng 77.8% utilization. Samantala, para sa kanilang COVID ward beds, ICU beds at mechanical ventilators na nananatiling nasa below moderate risk. Walang naiulat na paggamit sa COVID-dedicated beds ang probinsya ng Masbate. Sunod naman po ang probinsya ng Sorsogon. Sa probinsyang ito ay nakapaglaan ng 71 beds at 27 beds dito ang nagamit o katumbas ng 38% utilization. Samantala, para naman sa kanilang isolation beds, COVID ward beds, ICU beds at mechanical ventilators ang nananatiling nasa below moderate risk. Doon naman po tayo sa ating mga syudad sa ating probinsya ng para naman po sa Legazpi City, sila po ay nakapaglaan ng 95 beds at 38 beds dito ang nagamit o katumbas ng 40% utilization. Nasa moderate risk category na po ang kanilang COVID ward beds o katumbas ng 60% utilization. Samantala, para sa kanilang isolation beds, ICU beds at mechanical ventilators ay nasa below moderate risk. Para naman po sa Ligao City, sila po ay nakapaglaan ng 42 beds at 20 beds dito ang nagamit, katumbas ng 47.6 utilization. Para sa kanilang isolation beds, COVID ward beds, ICU beds ang nananatiling nasa below moderate risk. Para po sa Tabaco City, sila po ay nakapaglaan ng 38 beds, 15 beds dito ang nagamit o katumbas ng 39.5% utilization. Sa isolation bed, COVID ward beds at ICU beds naman at mechanical ventilator ay nasa below moderate risk. Sa Iliga City naman po, sila po ay nakapaglaan ng 61 beds at 13 beds dito ang nagamit, katumbas ng 21.3% utilization. Para sa kanilang isolation beds, COVID ward beds, ICU beds at mechanical ventilator ay nasa below moderate risk. Para naman po sa Naga City, sila po ay nakapaglaan ng 112 beds at 21 beds po dito ang nagamit o katumbas ng 18.8 utilization. Para sa kanilang isolation bed, COVID ward beds, ICU beds at mechanical ventilator ay nasa below moderate risk. Para naman po sa Masbate City, sila po ay nakapaglaan ng 36 beds at 25 beds po dito ang nagamit o katumbas ng 69.4% utilization. Equivalent po sa moderate risk category. Nasa critical risk na rin po ang kanilang isolation beds at nasa 88% utilization. Samantala, para sa kanilang COVID ward beds, ICU beds at mechanical ventilators ay nananatiling nasa below moderate risk. Para naman po sa Sorsogon City, sila po ay nakapaglaan ng 140 beds at 63 beds po dito ang nagamit o katumbas ng 45% utilization. Nasa moderate risk na rin po ang kanilang COVID ward beds na nasa 65.8% utilization. Nasa moderate risk pa rin po ang kanilang isolation bed, ICU beds, mechanical ventilators ay nananatiling below moderate risk. Yun lamang po para sa healthcare utilization rate as of January 30, 2022 po. Maraming salamat po, Sir Marlon. Yes, maraming salamat po ma'am at isusunod na agad natin ang COVID-19 update naman at ibibigay sa atin yan ng ating regional epidemiologist Dr. Au Daluro. Dr. Au? Hello po, maray na aga sa tuya, Sir Marlon, sa kabus na naghihinanyog sa kanagdadangog. Diyos marahinal daw po sa tuya. Yes, good morning po. Welcome sa Ugnayan sa Bicol. Okay, ano po yung latest natin sa COVID-19 sa Bicol? So, syempre po, ipapainutan ka muna. Kadikit po ang nagpadara ng samples and ang iba po kay laboratorio pag Domingo ning nagsasara para sa disinfection and some labs are closed on weekends. Yes, Operations okay. po. So, meron na po tayong 8 laboratory as of last week. So, may isang nadagdag na private na laboratory. And meron lang po tayong 65 samples na naipadala at na-test at 16 po dito ang nagpositibo. Okay. So, ang nagbukas lang po ng laboratorio ay nasa Dakong Kamsur at yung laboratorio po natin dito sa DOH sa
katabi ng Bicol Regional Training and Teaching Hospital. So sa 16 pong nagpositibo last Sunday na specimens, dalawa po nito ay nasa probinsya ng Albay. Meron po tayong tag-isang kaso parehas na nagpositibo sa Legazpi City at Tabaco City. So walang specimen po na galing sa Camarines Norte. Meron po tayong nagpositibo sa Camarines Sur, 14 or 14 cases. And ito po ay ang pinakamataas po galing sa 3 munisipyo na tagdadalawang kaso po sa munisipyo ng Canaaman, Magaraw at Pili. The rest po na babanggitin ko ay tagi-isang kaso po. So ito ang mga munisipyo ng Calabanga, Gainsa, Dibmanan, Minalabak, Naga City, isang kaso, Pamplona, San Fernando at Tinambak po. Sila ay tagi-isang kaso ng COVID. For the rest of the provinces po ng Catanduanes, Masbate at Sorsogon, wala din po tayong specimen na natanggap galing po sa kanila. So wala naman po tayong mga taga-ibang rehiyon na dito na inabutan ng sakit ng COVID. So 0 po ang nag-positive doon for a total of 16 or 16 na kaso reported po or na-examine po kahapon. So, we expect higher cases usually po kasi Monday ngayon tatanggap po tayo ng maraming kaso. At tatanggap po yung 8 laboratorio ng mga specimen po na nakitaan ng mga field na personnel po natin at hospital people pong nagtitingin ng COVID-19. So, proceed na po ako, Sir Marlon, dun sa mga recoveries. Ito po yung good news natin. Sige po. Ang recoveries po natin sa simula ay 45,870. Ang naidagdag pong mga nakapag-recover na po sa COVID kahapon ay 96. Ano po? So, saan natin makikita yung 96 na nag-recover na po sa sakit na COVID? 16 po sa probinsya ng Albay. At meron pong isang kasong nag-recover sa Catanduanes at meron po tayong 79 or 79 cases po na nag-recover sa Sorsogon. The rest po ay walang naiulat na recoveries. So, ang total recoveries nga po natin, sabi natin, sa buong riyon simula po ng March 2020. So, patatlong taon na po tayo. This is 45,870. Sa Albay, 6,057 ang naiulat na nagumaling na galing sa sakit na COVID. Ang Camarines Norte is 3,171. Camarines Sur has 13,610 recoveries. Catanduanes has 2,755. Si Masbate po ay merong 3,888 recoveries. Sorsogon has 7,388 recoveries. Dumako po tayo sa Legazpi City at Naga. Ang Legazpi po ay may naiulat na 2,958 recoveries. Naga City has 6,009. At yung mga taga-ibang probinsya na inabot na po ng sakit dito at naitala na rin sa Bicol at meron po tayong 34 na nakapag-recover sa sakit na COVID. So, pero po ito yung sad news. So, itong mga nasawi or binawian na ng buhay dahil po sa sakit na COVID, meron na po tayong naiulat na 2,044 mula po ng Marso ng 2020. So, ito po yung mga namatay sa bilang ng mga namatay sa Albay. We have 432 deaths. Camarines Norte, meron tayong 201. Camarines Sur, we have 457. Catanduanes, 116 deaths. Masbate, we have 74. Sorsogon at 457. So, ang Legazpi po ay meron tayong naitalang 78 deaths. Samantalang ang Naga City, meron pong 2,224. Mga taga-ibang riyon po, meron tayo na dito na rin nagkasakit at dito na rin binawian ng buhay. Meron po tayong 5 nakatala na namatay. At ito ay for the whole pandemic, meron na po tayong 2,044 deaths earlier, as I said. So, over po, Sir Marlon. Yes, thank you po Dr. Al Daluro at ayan, so sa ulat ngayon ng DOH tutuloy tayo sa question and answer naman yung mga
pinadala sa ating katanungan mula po sa ating mga kaibigan sa media, ganun po sa publiko, ano. Pero medyo maganda ganun ang naririnig ko mula sa DOH kasi pagdating sa utilization ay kadalasan na naririnig ko kanina, no, yung below moderate at kanina naman sa ulat ni Doc Daluro ay mababa pa yung kaso for today, but sabi nga natin weekend and sana bukas, ano, sa ulat bukas ay konti pa rin para magtuloy-tuloy na, no. Kasi as of now, we are still under alert level 3 at yan po ay maglalast hanggang February 15 ulit. So anyway, ito naman po sa mga katanungan kay Doc Au at sa mga kasama natin dyan sa DOH. Sa panahon ngayon, ano, Enero, Pebrero, malamig pa at napapansin po natin, ano, Doc Au, na mukhang sumasabay ang flu o trangkaso sa pagdami ng COVID-19 cases, lalong-lalo na sa pagdating sa mga simptomas, ano. Pwede po ba namin malaman ang kaibahan ng flu at ng COVID-19 para siguro hindi masyadong mabahala yung ating mga kababayan. At the same time, magsagawa ng mga precautionary measures na hindi talaga COVID-19 ang kanilang maranasan. So, Doc Au, ano po yung maibibigay natin na mga impormasyon, mahalagang impormasyon kaugnay po dito? Hi, sir. Napakaganda nga pong tanong. So kung wala pong COVID, ang pinag-aano po ng DOH sa mga panahong ganito na tag-ulan at malamig ang panahon, yung sinasabi nating wild diseases. Ano yon? Yung wild is waterborne diseases. Okay. I ng wild is influenza. And L is leptospirosis dahil po sa mga baha, and diarrhea dahil din sa kontaminadong tubig na pwedeng dala ng pagbabaha at pag-ulan. So we go to the I, which is ng wild, which is influenza. So tama po, flu season to. Kaya nga po, ito din sinasabi natin na halos magkaparehas na lang ang Yes, sintomas. oo. Ano po? So, ito po ang flu at saka ang COVID ay parehas nakakahawa. Nakakahawa, yes. Nakakahawa po siya. At ang mode of transmission is droplet. So pag ikaw ay nabahin or umubo at nagsalita, syempre meron tayong lalabas na konting laway sa ating bibig. Yan po ang yan ang sinasabi pong droplet. So parang imagine po natin kung ano yung droplet at ano ang itsura. Pag tayo po ay napabahin or tayo ay nagsasalita, ilagay natin yung kamay sa ating bibig, takpan po natin at yung makikita nyo yung puti at nabasa dyan na lawa, yan yung droplet. So yun po yung mode of transmission. So kailangan may mahinga or madala ng hangin para mahinga mo po yung droplet na yun para makapasok po sa ilong at sa bibig o respiratory passages na sinasabi po natin. Yes, at okay. doon ay magbiyahe papuntang baga or dito na lang po sa Omicron, kahit na lang po sa passages po natin sa ilong at sa bibig, pwede na po siyang mag-reproduce para dumami sa ating katawan para magkaroon tayo ng sakit na trangkaso or flu. So parehas po parehas kung paano nakakahawa at paano po yung mode of transmission. Mode of transmission at Yes, saka paano oo. yung ang ina-attacking parte ng katawan natin. Kaya lang ang sinasabi po, mas mabilis daw magkalat. Ayon sa mga pag-aaral sa COVID-19, mas mabilis siyang kumalat kaysa sa flu. Ang COVID-19, Yes po, ang COVID-19. Kaya lang, ang COVID medyo mga seryosong sakit, may mga komplikasyon na nakikita or serious cases na nakikita sa COVID, mas marami kaysa sa regular na influenza. Plus, yung sinasabi pong incubation period ay mula po kayo nagkaroon ng exposure sa isang tao or galing tayo sa isang lugar na may local transmission or kumakalat sa komunidad ang trangkaso or COVID. Ang kaibahan po, mas maiksi po ang incubation period. So from the period kung kailan ka na-expose hanggang nagkaroon ka ng sintomas na nararamdaman po, mas maiksi ang incubation period po ng trangkaso. 3 to 4 days hanggang 7 ang 3 to 4 days ang trangkaso. Pero po ang satuyang
sinasabi pong COVID-19, lahat po ng variants, meron pong 2 to 14 days na Yes, oo. incubation period Mm. or ang average of 5 to 7 days. So yan po ang Mm. kaibahan nila. So ngayon po, pwede ding magkomplikasyon ang COVID na at saka ang ano po, ang Ang flu. influenza. Oo, influenza. Oo. Regular na influenza, pero po mas marami-rami ang nagkakaroon ng severe na illness po or severe na or medyo grabing ano po, presentasyon or sintomas ang COVID kesa sa Mhm. regular na flu. Ano po, Yes, pero oo. marami din silang signs and symptoms na halos hindi mo na po talaga masabi na pwedeng regular na trangkaso lang yung nararamdaman nyo Or or pwedeng COVID-19, oo. COVID-19 na po kahit na anong Mhm. variant yan. So ito po ang mga sintomas. Fever or ang pwede pong hindi masyadong mataas yung lagnat, pwedeng nararamdaman parang lalagnatin ka lang. Or meron ka pong ano, nilalamig ka lang, parang gano'n lang po a feeling. Walang Mhm. lagnat pero nilalamig, yun lang. Pero mainit naman yung panahon or hindi ka naman nasa aircon pero ang feeling mo para kang lalagnatin. Nalalamig, oh yes, oo. Nanlalamig, ano po. So, pero hindi dahil sa nerbiyos dahil lang hindi lang talaga maganda yung ano mo, pakiramdam. Mhm. So meron pong ubo, Mhm. pag matagal na din po at hindi nagpakonsulta pero magkaroon ng difficulty of breathing or nahihirapan na pong huminga yung ating pasyente. Yes, oo. So palagi pong pagod na dati naman ma-enerhiya tayo. Very enthusiastic tayo sa trabaho. Pero kahit anong gawin mo, parang palagi kang pagod. Yun po yung sensation. Mhm. Wala ka namang ginawa, hindi ka naman naglinis, ganyan. Natulog ka lang, pero parang pagod na Pagod pa pagod rin, pa rin. oo. Ganun pa rin po yung feeling natin. Or meron po tayong sore throat na nararamdaman. Pwedeng ganun din lang. Pwedeng may runny nose. Ano yung runny nose? Yung pong sipon natin, yung ano po, parang tubig, kasing labnaw ng tubig na tumutulo po talaga yung ating sipon, hindi na natin mapigilan. Or meron pong ang sensation na parang ano, barado yung ilong mo. Pero Mhm. wala namang tumutulong sipon. So, Yeah, pwedeng yeah. ganun po. Parang napupuot. Mhm. Yes. Mm. Tapos pungag na, sa Bicol, ano sasabihin? Iyo. Pungag na. Pero maman sipon, anong nangyari sa Mhm. bosista? Iba na ang boses. Yan, Sigaw oo. man po kitang kukulog kukulog kang hawak ta, sabi subago garo pagal ano po, ini talagang Yes, oh, makukulog in ang Tagalog talamnan makulog. po. Oo. Mhm. Iyo, garo ka nagpaasan o nagparalinig si mga muscles mo sa kasi mga buto-buto, garo ka na may rayuma, tapos Mhm. ka pang sabay na ano, Mhm. arthritis. O sabi nga ni kang iba may arthritis, ano po? Arthritis, sabay na. Yo, Oo. sa kulog na talaga. Tapos po pwedeng magkaigwang kulog payo, kikulog payo po na sinasabi. And ang ang iba pong mga tao nagsasabi na igwada asindang naramdaman na may nagsuka Aha. or nagtatai din po. So yan yung ibang namamatian kang iba. And igwa naman pong na-observe kadaklan ini sa mga aki saka sa mga adults po yung kukuan ng pagsuka at saka nagtatai, ano po. So, Mhm. yan ang namamatian. Deyo po kaipuhan gabos yan mamatian, any or all. Mhm. Bihira po ang all, any combination. Kaya lang, ano po ang kaibahan pang sintomas na naiiba po sa COVID-19? Iga po itong sinasabing nawawalan ng pamarong Sa kapanamit. sa kapagnamit na maski da mag-inom ning sarong kutsaritang ano yan, pati sabi ka itong mga nakairgi ba kung nagkaigwa, di na Matabang pa rin, nagdagalasahan, oo. matabang pa din na sarong Mhm. sarong ano na po, kutsaritang at patis ang pigtry niya. Kaya na niya, talagang mayo na talaga pong pagnamit sa kasin pamarong. Yan po yung nahihiling po sa ano po, sintomas sa COVID-19 na mayo po sa sintomas kang flu. Ano po? Flu, yes, oo. So, Okay. so dumuman po kita, ano ang peryodo na pwedeng makaulakit ang sarong may trangkaso. So sabi ta po nga ni, ang incubation period 1 to 4 days after the exposure. Mhm. Pero po ang Ang trangkaso, COVID-19, so ang trangkaso po,
ano po yan, 1 to 4 days before the onset of signs and symptoms, depende po sa strain, sa circulating strain, nakakaulakit na siya. Mhm. 1 to 4 days ang range po before nagkaigwa siya ng sintomas, nakakahawa na po siya sa kairiban niya. Samantalang po ini si COVID-19, 2 days lang before the onset of signs and symptoms. So kunyari, nag-develop ako ng signs and symptoms gunyan, 31, mabalik lang po ako ning duwang aldaw. So 30 and 29, mayo pa akong sintomas na namamatian pero nakakaulakit na po ako. So exacting 2 days lang po ang COVID nakakaulakit. Samantalang sa regular na flu, 1 to 4 days Mga before 4 the days, onset of oo. signs and symptoms. So talagang kung nagparaikot ka na sa Trakayan, nakapangulakit ka na. Kung Lunes ka pa may kung Biyernes ka lang nagkasintomas sa ordinaryong flu, ang H1 and yung H1N9. Naalala po nindo itong 2009 na pandemya. Mhm. 4 days Yes, yes, before the oo. onset of signs and symptoms, nakakahawa ka na. Kaya kung sintomas ka po Biyernes, Lunes hanggang Biyernes, dakul kang kaya naulakitan sa opisina. Samantalang sa COVID po, mabiltada lang kita Miyerkules, Huwebes, Yeah, 2 Biyernes. days lang. 2 days lang. Yes, Ano okay. po. Mhm. So, ang sinasabi po digdi, kadaklan kang regular na trangkaso, nakakahawa man, ang average niya po is 1 day. Ano po? Tapos, ang incubation period is 3 to 4 days. Nakakahawa hanggang 7 aldaw po ang sarong may ordinaryong trangkaso. Ang kaso, Ano po? oo. So bago sinabi 2 days before the onset ang COVID-19, nakakahawa na. And nakakahawa for at least 10 days after the signs and symptoms po na inot na nahiling sa imo. Puro halaba, Opo. no? Oo. Halaba. Talagang Yes. malata ang quarantine po. Kaya Halaba. may quarantine dapat sa ka-isolation, Iyo oo. po. Tadakol ang mauulakitan. Isipon mo po kung ang sarotang ang opisina ta, eksakto sa nakita, sa ralami, sa may kadikit na agihan. Mhm. Bago ka po lumuwas, naulakitan mo si kaopisina mo. Pero kung trangkaso sarong simana ka lang, bubunuon ta, magkahilang, mapamild o si Birman, dai po kita maabot ning 14 dias po na ano. Na So, quarantine, oo. Quarantine ang incubation period is 14 days. Kung ang regular na trangkaso, hanggang 7 days lang. 7 days at least lang, a oo. week lang. O 10 days ang pinaka-maximum ta po. Kung sakaling mag-develop kita ng sintomas na nauli sa pagsakit paghangos, mga for 2 weeks lang po kita kayan sa regular na trangkaso. Samantalang pag nagkarga kitang moderate risk, severe hanggang critical, more than 21 days po ang aabuton ta po sa quarantine. So yan Yes, po oo. ang Oo. diferensya kang regular na flu sa Sa COVID-19. COVID-19 po. Oo. Idagdag ko rin to, Doc Aw, itong nararanasan sa pag masama ang pakiramdam, may rashes, diarrhea, saka abdominal pain, Ito rin po ba ay magagamit natin na basihan para ma-determine natin kung COVID-19 ba yan o ordinary influenza? So ito po ang sinasabi, yung most common signs and symptoms talaga po of COVID-19 ayon sa WHO ito pong fatigue. Oo. Pagal-pagal, sipon, abo, sa kanawawaraning pamarong sa kapanlasa po. Iyon. Ang less common po ang simptomas kang COVID-19 yung sore throat, headache, tutulog hawak sa kakalamnan, udo-udo, saka rash on the skin, Okay. discoloration of the fingers or toes, and red or irritated eyes. So, meron man danda pong iba na igwaman ning mga reported na abdominal pain ang COVID-19. But these are very less common po ini. Okay. So, po magiging basihan pag diagnose kang sakit na COVID-19, hinibase lang po sa sintomas. Ano po? So, saro po dakol ining mga differential diagnosis or sinasabing pwede pang ibang maging hilang. May fever and rash ang dengue. May fever and rash ang measles. Yes, oo. May fever and rash ang dengue, which is
wild din po sa wild sa Yes, yes, Romulan sa oo. D, sa wild is dengue aside from diarrhea. So, ang paagi lang po para talaga maaraman kung anong hilang ta, magkonsulta sa pinakaaraling health Yes, oo. center Saka tapos mag-test. magpapa-test Oo. kita. Mhm, mhm. So, yun Okay, lamang so po. the usual thing na pigigibo Doc Au, yung talagang pagkonsulta sa doktor kung may nararamdaman at kung i-recommend ng doktor o kaya lumapit sa pinaka malapit na sa mga birth para sa possible testing din. So yan siguro ang pinakamaganda para malaman talaga kung ano yung nararamdaman natin sa ating mga katawan at maiwasan din kung sakaling COVID ay maiwasan yung makahawa sa iba. Oo. So, anyway, Doc Au, may isa po pala tayo ditong nabasa rin na balita sa dyaryo. Ako sa dyaryo ko pa lang 'to nakita, hindi ko pa naririnig or napapanood sa telebisyon. Itong balita sa Catanduanes na 6 na bata umano na nagpositibo sa COVID-19 matapos umano rin na mapaglaruan ang mga syringe. Ano po ang naging anunsyo or abiso dito ng Department of Health, lalong-lalo na po sa Bicol? So, ang salamat sa apot na yan. Ano po, Oo. parehas kita. Sa article lang yan. Dahil man niya Yes, i-report oo. yan sa ko. So, ini po kaya sa pagkakaarami, ini po, may mga aking na-testing Na using positive. rapid antigen test, Okay. close contact sinda. Mhm. Katong Mhm. sarong nagpositibong kaso, di syempre ititest. Kaya lang po Oo. medyo, ini lang pong iringilyang sinasabi tama man pong ginagamit na iringgilya pag kuaning specimen sa Sample COVID. sa COVID, yes, oo. Iya po. So, ano po yan? Swab, Yan, swab. Ito po yan plastic. Kung aram po nito bigamit at sa talinga, medyo halaba lang po. Sarong puro lang igwang algodon. Tapos Mhm. yung mga sterile po ni pigkukua ang satuyang fluid po. Mhm. Sa satuyang dungo, ang saro sa dungo, ang saro po sa may tilatika or sa nguso ta po Sa sa throat. sa throat, sa Oo. tilatika or yung inaapod na uvula. Yes, So, oo. siguro po data aram kung napaano itong nagkaigwang iringgilya. Mhm. Maski po sa bakuna kang COVID, day man po yan, insigida kung nahilingin do, may pigpapala ganyan ng receptacle, So, ang sigundig sa report, may mga iringgilya garong ginamit na Dinispose, oo. nagkuaning dugo ginamit sa pagkuaning Oo. dugo. So, baka po iyo yan ang data aram kung ano talaga ang istorya, kung talagang nagkawat suaki or kung sakali man po ini dugo, nagkuaning dugo, may receptacle man din po yan. So, nyaon po garo yan sa kung kinuan ning dugo, nyaon yan sa pangangalaga kan sa tuyang medtech sa RHU. So, Mhm. ang Oo. detalye po siguro kung napaano ta nagkabit-kabit sa istorya, mas maray po garong maaraman sa MHO kang birakta, nyaon po duman, Otherwise, chismis man kita kaayan. Yes, pero the DOH is actually doing verification na rin dito, Doc, para Po. ma-kumpirma talaga kung ano yung real issues and concerns na kailangan tugunan ng inyong opisina. Yes po. So talagang iano ta kung ano talaga si istorya Mhm. kung napaano nakabali. Mhm. Maski po rapid antigen test, mayong iringgilyang ginagamit po para dyan. Yes, okay. So, siguro mag-update na lang tayo niyan with the DOH or sa mga kaibigan natin sa media ay pwede naman po na patuloy tayong makipag-ugnayan sa opisina ng DOH dito sa Bicol and of course yung concerned RHU naman which is sa Catanduanes nga kung anumang munisipyo ang nakakasakop dito. Okay, isa pang katanungan Doc, regarding naman dito sa vaccination natin, sa bakunahan na nagpapatuloy naman at may ilan-ilan talaga na nakakaramdam ng side effects. Kagaya ko, nakaramdam din ako but I was able to manage naman. So, saan po ba maaring mag-report kapag nakaramdam ng side effect ng bakuna sa COVID-19, Tapos po yung konsultasyon ba o yung pagpapa-check up sa mga may naramdaman na side effect na bakuna ay libre or ito po ba, siyempre kung karamihan sa government institution, definitely kadalasan ito is mga libre naman. Pero
For this vaccination, Doc, after vaccination event, paano po natin ito ma-address, Doc, yung mga nakaranas ng side effect? So napakaganda po nito kasi baka Mhm. nakakalimot lang or minsan nati-take for granted ng mga healthcare worker natin or ng ating nabakunahan dahil sa nerbiyos or nawala. Pero meron po tayong sinasabing tagubilin. Ano po? Yes, oo. Na yung may instruction po sa atin na nasa LGU po yan, minsan sa instruction po meron ng gamot na naka-attach at Mhm. meron pong instruction na kung makaramdam ng ganitong sintomas, uminom ng ganitong gamot, ilang beses sa Yeah. isang araw. Tas Mhm. meron pong sumusunod doon sa tagubilin, telephone number kung sino ang tatawagan. Mhm. So, meron pong instruction doon kung alin yung sintomas na agarang naramdaman, ay kailangan mo pong i-report immediately. So meron po Mhm. tayo yan. Kahit na ano pong sintomas ng sinasabing minor, kailangan i-report po kasi importante pong naibibilang to. So meron po tayong tinatawag na adverse events Yes, following after immunization. vaccination. Yes, So, oo. binabantayan pa rin po yan ng gobyerno at pina-follow up yung ating kababayan kung ano nangyari sa pagbakuna. So, Mhm. kinukumusta din po. Kaya lang, syempre, mas marami kayo na nabakunahan kaysa sa amin na healthcare worker. So, maari lang pong tingnan yung tagubilin at alamin kung sino ang pagre-reportan. Ano po? Mhm. Kung hindi po kayo nasagot dahil sa dami ng ng nagte-text, pwede naman po hindi doon sa nagbakuna sa inyo or pwede po Mhm. kayong tumawag sa health center kung hindi doon sa pinakamalapit na birds. Yes, oo. So, ganun po yun. So, yung for minor, mga minor na nararamdaman po natin, like sakit lang po doon sa pinagbakunahan, meron po doon minsan mefenamic acid or paracetamol. At kung medyo may naramdaman na parang may allergic reaction na may pantal or parang medyo may nakitaan pong sa site ng injection, medyo po kumate at namula, hindi naman Mamula, yes, bumaga, oo. meron Mhm. po diyaan ang ibang nakakabit ng anti-allergy. So, Mhm. depende na po kung anong ano po, ang karamihan po at 3 beses na po ako nabakunahan, ang nagbakuna po sa amin meron at least paracetamol at Yes, saka isa o oo. 2 tableta ng anti-allergy. Mhm. So, at may instruction po doon. So, lahat po mapa-minor na adverse events because these are expected po. Bakit may tagubilin? Expected po itong may mangyayaring adverse events, yung mga minor, tapos yung mga talagang allergic reaction na kailangan pong dalhin sa ospital. So, libre po ito sa Mhm. pinakamalapit na health center at Health lahat ng center, government oo. facilities po at hospital. Siyempre po, pag sa private, may bayarin po yan. Pero pag Ayun, dinala po oo. natin sa lahat ng pasilidad Government. na Mhm. gobyerno po ang may pag-aari, libre po yan. Libre, Kahit oo. po yung kung kailangan kayong i-refer hanggang dito sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital at saka doon po sa Bicol Medical Center at yung Bicol ah, yung yung Geriatric and Medical Center po natin sa Sa Cabusao, Kabusaw, oo. libre po yan. Kung kahit po kailangang i-refer kayo at kung Mhm. kailangang makita doon sa mga end referral facilities na po yan, aasikasuhin po tayo ng lokal na gobyerno para po mai-refer at tutulungan po ng DOH. Yes, oo. Punta kayo ako kasi Doc, dumulog ako sa PHO, yung iba sa RHU, pwede yan. Patulong kayo sa barangay Health Emergency Management Team sa mga birth, pwede makatulong po sila para kayo ay, gabayan papunta dun sa tamang center. So tuloy-tuloy po yung services na yan sa after, adverse event after immunization. Papatuloy po yan na ginagawa ng ating mga nasa sektor ng kalusugan. Okay, Doc, last question siguro, Yes po. Napag-uusapan itong subvariants, Yan pa yung subvariants na naman. Ito ng Omicron. Can we confirm na meron na ba nito sa Pilipinas at ano ang pagkakaiba naman nito sa ibang mga variant na minomonitor at ina-address na po natin dito sa bansa? Doc Au. So napakagandang tanong yan. Ako na-appreciate ko yung siyensya Mm. kasi even in 2004, wala pa po tayong RT-PCR noon.
nung Yeah, okay. SARS-CoV-1. Yung Mhm. H1N1 kabago-bago lang po ng ano, ng RT-PCR machines para RT-PCR, oo. ma-diagnose. So yung kumbaga Mhm. na ano na, naikalat na sa mundo yung teknolohiyang yon. So ngayon, ang ganda-ganda na po ano, pati variant, sub-variant. Kaya lang, ang napakaganda pong statement sa ngayon, siyempre bago po ngayon si Mhm. Omicron. So iko-quote po natin yung sinasabi ng aming USEC, si USEC Vergeire, at yung Okay. nakalagay po doon sa press release ng DOH last January 27. Yung both original Omicron lineage, which is B.1.1.529, and its sublineages, parang kapamilya po ano, parent Mhm. tapos may anak. So sublineages, BA.1 and BA.2 na Omicron have been found in the country. So Ay, the igwa earliest naman pala detection, kita ano? parehas Mhm. man ano po. So Mhm. magayunon po ang siyensya ano, maski ba po kitang for advanced country, so we share technology in times of pandemic. Mhm. So yung earliest detection po ng BA.2 sublineage was December 31. 2021. So nito lang tumalikod na taon, and was found to be the majority of Omicron cases in the latest batch nung genomic sequencing natin. So ang Okay. sabi nito sa datos na nakuha ng Department of Health, UP, University of the Philippines, Philippine Genome Center, and the UP PGC, aha. o National Institutes for Health ay ipinapakita daw na wala naman pong significant difference between BA.1 and BA.2 na sublineages na characteristics in terms Mhm. of transmissibility or Transmission, aha. severity of disease. So, sa Mhm. transmission at saka yung lala ng pag-develop ng kaso ng sakit na COVID ay wala naman pong significant na findings sa Oo. ngayon. Pati siguro Doc yung sa ano 'no, sa bakuna is, the same din ano? Na Yes. kayang i-address ng bakuna yung, severe na implications niya just in case. Yes, so ang Mm. good news niyan na ganito yung sinasabi, epektibo pa yung ating Mhm. bakuna. Kasi walang pagbabago po, same pa rin. Meron lang sublineages. Siguro iba lang pong aspects pero hindi sa aspeto ng bilis ng paghawa at saka Mhm. yung severity or lala ng sakit na COVID sa isang tao. So meron pa rin sinasabi na Mhm. since walang significant difference sa ngayon, di pa rin po titigil yung pag-aaral para makita pagdating ng panahon kung ito ay ganun pa rin. So it has something to do with yung sa vaccines. But kung hindi na po magbago, napakaganda po na alam na po natin dahil Mhm. susundan yung kaalaman nga ngayon natin, patuloy pa rin pong pag-aaralan yan at maa-update Yes. po tayo. Oh, yes, Doc. And kami po ay hindi rin magsasawa na ipagbigay alam sa inyo yung mga latest naman dyan na developments at in the end ay talagang mabigyan na natin ng solusyon at mawala na yung pandemic at maging ordinaryo na sakit na lamang itong COVID-19 dahil sa mga ginagawa na pag-aaral at pagtugon nito sa larangan ng siyensa at medisina. Ayan, so pag nakakausap talaga natin to si Dr. Auma, mahaba-haba ang usapan, ano? And this would also serve as a venue for us to inform the public, ano, na pwede po ninyo itong balikan sa Facebook ng Philippine Information Agency Region 5, baging sa DOH 5 CHD, ano. So at dito naman sa atin sa mga umaantabay sa anong tawag nito sa DWJR, ayan, pwede po ninyong muling matunghayan yan online. So, Doc Au and Miss Hestoni Ann, maraming salamat muli sa pagpapaunlak ninyo para sa ating COVID-19 ulat Bicol updates, and maraming salamat muli sa Department of Health Regional Office number 5. Maraming salamat po Doc Au and Miss Hastin. Okay na tayo? Thank you. Naputol na. Yes. Histoni pala, I'm sorry. Okay, thank you Doc Au sa susunod na linggo at sa mga susunod na talakayan rin ano ng DOH. Antabayanan po natin 'yan ngayong linggo dito pa rin sa Bicol Region. Maraming salamat po. Thank you. Stay safe.
Okay, samantala sa mga nakasubaybay, nakantabay sa ugnayan sa Bicol, mga paalala muna tayo. Oras natin, ayan, 22 minuto makalipas ang alas 11 ng umaga. Magbabalik pa po ang ugnayan sa Bicol. DOHCHD, DOHCHD, Servisyo Salud Colon. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH, may dekalagad na servisyo. Madaling dulog ko nagtatawag nagpapadabang. Mga programa nagkasarap ang sinda sa serbisyo. Matawag solusyon ang mga kahirangan. DOHCHD, DOHCHD, Servisyo Salud Colon. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inulan, ipangakisagkod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig tinaon. Mag-ibo maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOHCHD, DOHCHD, Servisyo Salud Colon. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. Balanseng magkaon, tamang katurog, ehersisyo magsumba, magpabibi, magtimbang. Dapat kita magmano, magpagdisipan. Ano man sa tindang relihiyo, natinda sa buhay. Mga pagiramdam lamang ini para iwasan lang kita.